Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Almera. My name is Aisha. And name is Alfred. So we are the Team Memi. So ngayon guys, kakain tayo ng gamit. Yan. Pakilala niyo yung mga pagkain. Ito po yung bibe. Lips. Nipin-nipen. Orange, cola-cola gami, mango gami, gami, tapos po yung dolphin. Nasisa! Yan, so yun lang. So guys, unahin po natin yung... Opo. Unahin natin guys yung itlog-itlog. Ayan. Pakita nyo gagi. Ganyan. Ayan. Sobrang Game. Ito yung tawagin nyo lang. It's overtime. Akin guys. Siguro 7. Over 10 sa'yo. Rate mo. Ha? Sarap. Ano rate mo? 1 to 10. Hanggang ano lang. 10 over 10 lang. 10 over 10. Ang 10 over 10? So, ang sarap ng egg Para guys. siya kasi 8 over 10 sa akin. Ay, 7. Hey, dolphin. Sabay. Next tayo, guys. So, ang Next round. next natin, guys, is eto pong ngipin-ngipin. Yuck. Ang sarap. Parang ganito siya, guys. Yeah. Baka dito. Ang natitira na lang natin is mango, gold, wala, orange, bibig. Lips. Next round na yung mango. So, sa akin guys, siguro 10 over 10 kasi nung bata ako kinakain ko na ito. Sa'yo? Ay, Sa'yo? 10. Ang sarap. Sobrang sarap guys. So, next na tayo ng food. Ay, inom po muna pala tayo tubig. So, guys, inom na tayo ng water. Dinala na tayo ni Yaya. Ayan. So, next na tayo guys na food. So, guys, cola-cola na tayo. Cheers! Rate ko sa ano guys is 9 over 10. 9 over 10 guys. Tayo? 10. Tayo? 8. Asim. So next food na tayo ulit. So guys, ang next na natin is orange. 10. Masang gas? Hindi pala. Gamot kasi yan. So, water ulit tayo, guys. Tubig. So, next tayo, guys. So, guys, next na tong lips. Masarap po kasi siya. Cheers! Siyakag na! Pag nagkapera ka dito. Ngayon lang. Kapag naman, ay, di may da. Okay, next na tayo, guys. Walang over 10? So, guys, mag-rate po muna kami. Rate ko siguro 4. Over 10. Ikaw? 9? Sa'yo. 10. Next tayo food. So, guys, ito na dolphin.